什么了？今天是晚上哦。怎么了？Halimbawa yung mag-asawa or mag-boyfriend, punta kayo dito. Maganda po dito. Pampa-relax po. Maganda po dito guys. Punta po kayo dito. Halimbawa yung nandito po to sa sa Tamsway. Yung malapit sa Tamsway. Punta kayo dito. Dito. Maganda po dito. Lagi po ako dito. Mula ng 2000, I think it's 2009 until now. Pag may time po kami ng asawa ko, pumunta po kami dito. Mag-relax. Pili ng coffee. Yung coffee nila is medyo mahal-mahal naman. Pero okay naman din kasi maganda yung taste. So yan na po ito. Maganda po ito guys. Ito siya makikita mo. No. I think it's 2009 or 2010. Ata yun. Medyo hindi pa ito. Maraming nila. Maraming tao. Tapos ngayon, Chimini po. Pong hanta. Okay. Chachari hai kai kanda tao nagama. Oh, kanda tao. Chini na. Chini han. Chari kayo hala kay wala ka nang butal. Ito okay. Ayaw niya dito kasi medyo hindi makita yung gano'n. Sa 这个，因为这个 YouTube 会很多人看你的那个，然后他们可以抓你的播放器，他们可以装进来是什么的，然后这个也要死啊，他们没有办法拿你的破你要这样的。 pang kutsyo na pinahala. Tapos bumili po kami ng kain. 目前我还有100多客人，我可以拿 Guys, thank you. 一间客人叫我有给我那个 Kasi pala sa lahat na nag-subscribe sa akin. Salamat po. 广告，有广告你还有赚有 Salamat. 钱的。 Saka sa sino pa pong hindi nakapag-subscribe, please subscribe po. Salamat sa inyong lahat. I-share ko lang sa inyo yung place na pinupuntahan ko ngayon para kung sino pong malapit dito sa Tamsway, makikita ninyo dito, or sino pong mga galing ng Pilipinas na gustong pumunta ng Taiwan at saka gustong magpasyal, ito pupunta po kayo dito. Ang ganda yung place nila, magpa-relax po. Yun ang dagat. Pero hindi makikita ang dagat ngayon kasi nga ano siya, pero pag umaga maganda po dito. So next time po pag makapunta pa ako dito, mag-vlog po ako para makikita rin sino pang gusto makita yung dagat. Maganda yung dagat dito. Saka malinis yung mga dagat, malinis yung place nila. As in malinis. Yan. At saka dito ko nakakita yung dagat na hindi mo makita yung mga basura, wala yung mga basura. Magaganda, malinis.
好吃啊，好吃。这个什么地方的？三只啊，换三只。 Halo guys, ito ang ito ka sa 因为有水包. Ano to siya? Maitim. Pero masarap siya. As in, masarap. Kain tayo. Ito, kami lang din ang asawa ko. Hindi pa daw kami kasi dito. How? Umang ko sila din siya. Nana ka to kasi. Dapat kami ng plate kasi yung ano. Ito na alin. Saan alin? Sa lima. Kasi medyo malamig kaya lipat kami dito ng place. Dito maganda dito. Hindi ano. Salamat guys. Thank you. Thank you for watching.